Yo, kumusta? Ito si David and welcome sa Sneakers Yo. At ngayon may unbox na naman tayong sneakers from Converse. Tara! Bagong lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo at i-hit yung notification bell para ma-notify kayo kapag may bago kong upload. Bali, ang sneakers na i-unbox natin na in-order ko sa PRIMO. Legit ang mga binibentang sneakers ng PRIMO and they do meet up sa Las Piñas area at sa Molino area sa Bacoor, Cavite. Nasa description box sa baba ang links ng Facebook and Instagram ng PRIMO. So kung naghahanap kayo ng legit sneakers, check nyo sila. Bali, ang i-unbox nating sneakers ngayon ay ang Converse Chuck 70 Sunflower. Ang origins ng Converse Chuck 70 ay nagmula sa original na Chuck Taylor All-Star na isang basketball sneaker na unang nirelease noon pang 1917. Pinangalan ng sneakers na to kay Chuck Taylor na isang American basketball player. Bali, unbox natin tong sneakers na to at after ng unboxing, ipapakita ko sa inyo yung on-fit look nito para magkaroon kayo ng idea kung ano itsura niya kapag suot-suot na. So ito na yung box ng Converse Chuck 70 Low Sunflower. Bali, ang SRP nito o suggested retail price ay 3,990 pesos pero nakuha ko na lang siya sa PRIMO ng 3,695 pesos. Bali, around 300 pesos din yung natipid ko dito. So, bago natin buksan yung box, ikot ko lang muna. So, dito sa takip, nakalagay Converse All-Star, Chuck Taylor. Ito yung side. So, ito yung details ng sneakers. Bale, 8.5 mens yung in-order ko. Kasi, medyo malaki yung sizing nitong Chuck 70 na to. Usually kasi, US 9 ako. Pero, sa case na to, 8.5 yung in-order ko. So, yun. Ito yung side. So, buksan na natin. So, ito na yung Converse Chuck 70 Low na Sunflower. So, close up ko lang. Bali, yung kulay ng upper niya ay sunflower or parang mustard yung kulay. Tapos, yung material ay canvas or tela. Tapos, itong midsole na to, cream yung kulay or off-white. Tapos, compare sa regular na Chuck Taylors, glossy yung midsole nito. Ito naman yung toe. Tapos, yun din, compared sa mga regular na Chuck Taylors, medyo maliit yung size ng toe box ng Chuck 70. So, ito naman yung inner side. Tapos, ito yung eyelets. Ito, may dalawang butas din. Tapos, ito yung heel. Tapos, may nakalagay na Converse All-Star Chuck Taylor. Tapos, ito yung laces. Flat laces na kulay white or puti. Tapos, ito naman yung outsole. So, ito yung size nakalagay sa outsole niya. Converse All-Star 8.5. Tignan naman natin yung dila. So, yun yung nakalagay. Converse, Chuck Taylor, Athletic Shoes, Player's Name. Tapos, yung insole nito natatanggal eh. Ito yung nakalagay. Chuck Taylor, Converse, 70. So, check naman natin yung isa pang pares. Bali, ganun din. Yung upper niya, mustard or parang sunflower yung kulay. Tapos, glossy na off-white na sole. Ito yung toe box. Ito naman yung heel. May nakalagay na Converse All-Star, Chuck Taylor. Sa outsole, nakalagay na Converse All-Star, 8.5. Tingnan naman natin yung dila.
Ayun. Ito naman yung insole niya, natatanggal. May pahabol ako guys. So pag umorder kayo sa PRIMO, meron kayo matatanggap na free stickers. Ganito. Tsaka yung nilalagay sa dulo ng lace. So tingnan natin kung ano yung mga nakalagay. So ito yung logo nila, PRIMO. Tapos ito pa, may sticker. Isa pang extra sticker. Yan. Si Bart Simpson. Tapos nakalagay, Supreme Access. So, ito yung nilalagay sa laces. So, stick din siya kung trip nyo. Siya. Ayos. Maraming salamat sa panonood ng unboxing na to at muli, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa Sneakers Yo. Kung nagustuhan nyo to, please i-like nyo at i-share nyo. Kung may questions kayo, recommendations, suggestions, feel free to share them sa comment section sa baba. Muli, ito si David at ito na ang Converse Chuck 70 Low Sunflower on Feet. Salamat!